Eh, may glutuan ini. Pari. Mainit-init. Specialty ko yun, pare. Yang mana, oh? Ay, init-init pa no, pare. Yang mana? Ayaw mo yun, pare. Ano, pare? Mana? Nga marap na best. Hindi ka may gluto? Baka tayo Mga mo, pares pare. na? Saan ba? Oo, so, Sarap. solid yung pagkakatimpla mo. Alam mo naman. Ay, may itlog ng bibi to, no? Oo, specialty ko yan. Pinaumon na. Low. Para kasigla mo, ha? Ay, lalo pa. Mga tamo na kang kasigla. Ha? Hindi na pilawi-lawi mo. Ang pilawi-lawi, pare. Ama ka niyan. Mga tamo ko kagulo. Wala mo Pare. hindi kayo niya. Diresyonan mo ata, pare, eh. Daring buriyo. Kaya bang yun, na? Ano? Kaya bang yun, na? Ikaw, metong ka naman. Ika, meron ka naman. Yun, nakakabinabit kayo ka maanuan. Na. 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 Ano? Na. Ha? Pare, ah. Ano? Na. Okay, ano nyo? Ano nyo? Oh. Oh, ano kayo? Kayo na yan. Iko. Tayo, pinabi kayo. Iko. Ano? Ano ka magunting ka ba? Ano? Ano? Loko pa? Hindi ka loko pa yan. Klaro ka na. Ano, no? Nakakatako. Isang bulan. Hindi kayo na yan. Bahala kayo. Ito to di ako kaya bang ha? Tako. Tako. Hindi ko ka pa ha? Nakasukan ka nakabuntok kayo na? Pananabang ko. Pananabang. Balik niya ba yun?